Hey yo, what's up guys? So, eto pasok. Ang tuturo ko ngayon is about sa cryptoblade. Using Yandex, sa Yandex tayo, no? Pasok muna tayo ng MetaMask, tapos may lalabas na ganyang screen. Click natin yung cryptoblade. Or punta kayo sa website ng cryptoblade kasi meron akong nakaano na sa akin yung cryptoblade, naka-ready na. So may apat tayong karakter. Aatake tayo ngayon. Meron tayong level 25 Usigral. Ayan, may mga pangalan nila: Solarion, Lit, at saka Mark. So ang i-atake natin ngayon, a-attack tayo. Meron tayong Usigral na level 25 na 193. Attack tayo ng 180 rito sa Usigral. Tapos dito 120 sa Soralion. Tapos dito 180 rin sa Lit. Saka dito 160 attack tayo sa Nark. So ganda yung diskarte, no? Click muna natin yung gagamitin nating atake. So attack tayo ng 40, 80, 120, 160. 160 lang pala kay Usigral. So unahin natin si yung pinakamababa, si Nark. Yan, click nyo natin yung si Nark. Tapos click po natin yung combat. Pag click natin ng combat, lalabas yung niya. Piliin nyo kung ilang stamina. Kay Nark tayo, no? Tingnan natin si Nark. Kaysa 160. Kay Nark, click natin yung 160. So pili tayo ng weapon. Ang mga weapon nga pala natin, meron tayo 300. Parang hindi to akma sa kanya. Ganito, tuturuan ko kayo guys, ha. Ganito ulit tayo ng plaza. Click natin si Nark. Tapos combat 160. Piliin nyo muna yung pinakamalakas yung weapon. 304, 385 at 329. So dito tayo, ito pure elements yung dex 329 natin. So click natin to si 385. Panoorin nyo guys hanggang dulo, matutuwa kayo sa mga atake natin. Ito unang atake natin. Tingnan natin kung may talo ba o walang talo. So pili-pili tayo ng kalaban. Mga kalaban dyan, merong very likely sa una, water element, tapos yung possible victory, so earth pangalawa, tapos yung fire, unlikely victory, then possible victory. Pag ganyan guys yung choices, tingnan nyo, yung very likely nasa 4-6 yung power nya, 120 experience ang ibibigay. Ayan yung pinakamababa, very likely. So dalawang possible, unlikely. Dapat magpapalit kayo ng sword dyan kasi yan sure loss pala sa akin yan. May talo ako dyan, daw sigurado. Papalit tayo ng weapon. Papalit tayo ng weapon kasi kailangan dalawang very likely victory. So balik ulit tayo sa plaza. Click natin si Nark ulit. Tapos combat. Papalit tayo guys ng weapon. Medyo mababa lang kasi medyo mahirap. Hindi tayo sa pangalawang weapon ko sa pure earth na 329. Medyo pag malakas kasi ang weapon, malakas din ang kalaban. So ayan, tulad yan, 120 pa rin yung experience na ibibigay niya, pero very likely. Sabihin apat na very likely, binigyan tayo ng mga mahihinang kalaban kasi nagpalit tayo ng weapon. So dyan mababago yung mga kalaban nyo. Huwag kayong mag-i-stay dun sa malakas na weapon na isang peraso kasi ang gusto natin dito, manalo, may pera. So syempre kung mahatalo ka, sayang nga naman yung 160 stamina yan, papalo natin, 40 na, magko 200 na. Sayang din naman kung hindi tayo mananalo. Sure bully na natin. So apat na very likely victory, ibig sabihin pwede tayo manalo sa apat na yan. Ngayon pipiliin natin yung pinakamahina. Power, tingnan sa power, 4156, 4169, 39. Siguro kung apat na very likely yan ang pipiliin, ang kakalabanin natin sa gitna lang, 4141, 42, 39.
Dito tayo sa 4156. So tingnan natin na 4156 na 116 yung XP. So kung meron pang mas mababa sa 4156 na 116 din XP, doon na tayo. Wala na. So ito na lang. Kasi syempre kung gusto natin talaga i-sure ball, kalabanin na natin si Fire na 3997 yung power. So doon na lang tayo kay Fire para sure ball. Ilang XP lang na mawala, 2 lang naman. Ay 16 4 XP lang na mawala. Okay na yun. At least sure ball yung palo natin. Okay, fight tayo kay ano, fight natin kay 3997 power. Ito, tingnan natin. Tapos guys, lalabas yung metamask nyo. Click nyo lang yung metamask, confirm. Antayin nyo lang yan. Tapos balik uli kayo sa cryptoblade. Okay. Tapos waiting for result. Na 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 la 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 la. Atake natin lahat yan. Oh, diba? You won this fight, guys. Ang galing natin, oh. Kita yung 0.15. Ngayon, para malaman nyo kung magkano yung bigay, so mababa pa naman, check muna natin kung magkano. 0.015938. Punta tayo sa punta tayo sa cryptoblade skill. Check natin guys kung magkano yung palo natin. Check ulit natin. Punta tayo sa cryptoblade 0.015938. 0.015938. Guys, meron tayong 33. May gas pin na 13 pesos yan. So, meron tayong 20. Sa isang karakter, may 20 na tayo. So, second character, paano na natin second character? May panalo na tayo, no? Punta ulit tayo sa plaza. Check natin yung level 25 natin na si UC Girl. Okay guys, stay tuned lang. Stay tuned. Combat. Okay, hanapin natin. Ano pinakamataas? 160 rin. Si UC Girl ito. Piliin mo natin yung pinakamalakas na weapon. Kailangan dalawang very likely victory ang lumabas bago tayo umatak. Atake natin yung pinakamahina. So, click natin to sa Dex 385. Pinakamalakas muna tayo syempre. Yan lumabas. Very. Ayan, 4 na very. Ibig sabihin, may pag-asa. So, 116, 116, 124, 112. Ang atake natin dito, yung pinakamababang power. Huwag kayo titigil sa XP lang yan. Ang nasa utak natin dito, pera guys. Kung counter element naman, earth tayo, pwede tayo mamili dun sa dalawang electric. Pero check natin kung sino ganito guys, mag-analyze ng kalaban. 6931 7002 7521 6724. Yun yung mga power nila. Hanap natin pinakababa. 75677069. So 67 ang pinakababa. Ito ang pinakababa siya. Ngayon, analyze natin. 112 yung XP na bigay. Yung susunod sa kanya 6931 116. So doon lang tayo mamimili sa dalawa. Itong isa at saka ito. Yan ang pipilian natin kalaban. So parehas earth. Huwag tayo mamili sa electric kasi mataas yan. 7-0 saka 7-5 yun eh. Kahit counter element walang problema. Ang hinahanapan ko yung sure na palo. Ayan, earth. Parehas din naman yan. So 116, 112. Saan mamimili? Pwede nga tayo sa 69 saka sa 67. So papipiliin ako. Sa 67 na ako ma-sureball. So ito ang kalabanin natin. Tingnan natin kung magkano yung bigay. Fight. Okay. Lalabas sa metamask. Confirm. Balik tayo sa cryptoblade. Okay. Waiting for result. La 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 la. Stay tuned lang. Stay tuned. Ganyan lang guys. Tingnan natin. May 20 na tayo, no? Ito ang unang palo sa unang hampas sa ngayong araw. Tapos mamaya uling gabi. Palo ulit tayo ng kung puro 160 dapat kasi ang isang araw 200, di ba? Palo ulit tayo. Oh, panalo na naman tayo, no? You won despite 0.19. Tignan natin, nakaka-20 na tayo. Check natin ulit sa sa metamask 0.019574. 0.019574. 0.0
0.019574. 40 pesos minus 13. So sabi natin may 40, may 20 kanina, 60 na. Okay, dito naman tayo guys. Ano na, ito tayo, palo tayo kay Solarion 120, palo tayo na 120. Ganun lang mag-analyze ng kalaban. Lasa 120, Solarion, tapos combat, pili tayo ng 120, tapos refresh lang natin. Okay, 120. Ayaw pa rin lumabas yung espada. Ulit. Pag di lumalabas, balik ulit tayo sa plaza. Sino ba atakan? Solarion 120, combat 120. Ayun, lumabas na. Piliin mo natin yung pinakamalakas na espada. Ngayon, kung kung isang very likely victory lang lalabas na nakalaban, kailangan natin pumili ng mas mahina. Kailangan ang lalabas na very likely 2 o 3. So ito na, pili tayo. Baba ng bigay ng XP kasi 120 lang eh. Sige, okay lang yan. Baba rin bigay ng pera dito. So ilang very likely? 2 dalawang very likely, 84 saka 84 ang XP na bigay. 67. Halos dikitan guys. Dito may talo tayo rito. Palit tayo ng weapon. Total tayo ng plaza, Solarion. Click natin Solarion, tapos combat. Magpapalit tayo ng weapon. Dito tayo sa pangalawang malakas kong weapon sa 329. Guys, so tira nyo, mas malaki bigay ng XP dito. Ngayon, hanap ilang, ayan, dalawang very likely, 67, 63. O diba, ang laki ng diferensya. Papaluin natin yan yung 63. Pero medyo ano yata rito, tagilid pa rin tayo. Ang laki ng diferensya. Kasi ay pwede tayo manalo. Okay, paluin natin to. Dapat kasi tatlong very likely. Siyempre sa sure ball na tayo. Balik ulit tayo sa plaza, Solarion, combat. Piliin natin yung medyo mahina-hina nating sword. Okay, ayan, lumabas na. Tatlong very likely. Hanapin natin yung pinakamahina, 67, 66, 63. So 84. Dito na tayo sa sure ball. Ito pwede natin kalabanin itong dalawa, yung earth type saka yung electric. Counter natin yung electric, pero 90-90 bigay ng XP, medyo mahirap. Ito nga yung possible victory niya, 66 eh, mahirap. Dito tayo 60. Sure pado. Okay, ito nga kalabanin natin, 6388. Tapos maganda rin counter element pa, earth. Counter natin si electric, ayan o, pataas. Ayan, earth counter ni electric. So dito tayo kay itong 6388 ang atakihin natin. Okay, fight. Up, gas P. Siyempre hindi magkapatalo si MetaMask, lagi may gas P. Wala tayong laban yan, balik tayo kay cryptoblade. So ito na, palalo na naman tayo. So 1503 15303. So magkano bigay ng pera natin? Magkano bigay? 15303. May 31, 20 plus 40, 60 plus 31 plus 30, sabi natin 30, 60, nakaka 90 na tayo guys. 90. Okay, panalo naman tayo. Siyempre, susurbulin na natin. Ito na. Ayan, silit na tayo kay lit. Okay, click natin si lit. Palo tayo ng 160 kay lit. Okay, ay na-refresh. Click natin si lit. Na-refresh na pa tayo sa combat. Piliin mo natin pinakamalakas na weapon, 385. Naka 90 na tayo guys sa 385. Up, dalawang very likely. Medyo tagilid tayo, 96, 99, ang lahat, 99, 96.
Pwede, kaso kailangan natin makasure ball. Hanap ulit tayo ng mababang weapon. Ulit natin silit. Combat. Mababang weapon lang, medyo mahirap yung kalaban. Baka mabigyan tayo ng tatlong very likely. Ayan, tatlong very likely. So 6-5, 6-3 saka 6-6. Kano ba natin si 90. Titinan nyo guys yung XP guys kasi may logic dyan. May logic. Tingnan natin. Tama XP na bigay na. Magkaiba ng power pero yung XP na bigay parehas lang. Dito nalilin lang tayo. So ito kakalawanin natin. Yung pinakamahina. 6378. Yan. Pure anong gamit natin na pure dex, pure earth na 329 na attack. Ayan. Ang nakalabay natin ito si pinakamahina. Gaspi. Hindi mo ka patalo sa niya tamas. Okay, balik tayo sa cryptoblade. Ayan, waiting. Nalaban ko yung 6378 na power. Huwag nyo na isipin yung experience. Isipin nyo yung pinakamababa level. Kung mananalo rin lang kayo, bakit hindi? Diba? Ganun lang magpalit-palit ng weapon. Kailangan may tatlong weapon kayo. Isang malakas, isang pinakamalakas, medium, tapos yung pinakamahina. Hindi yung mahina. Ayan, panalo na naman tayo. 15294. Check natin sa 15294. Check natin. 15294. Nakamagkano tayo? 90. 15294. 31. 90 plus 31. 90 plus 31 is 120. Nakaka 120 na tayo guys. 120. O, tingnan nyo. Wala tayong stamina. Ganun lang. Napakadali lang. Papalo lang kayo ng 120 to 80. Wag kayo papalo ng 200. Kasi pag 200 medyo malakas na yung kalaban nun. Okay. Okay, naka 120 tayo. Okay, guys, naka 120 tayo ngayong araw. Mamaya na uling gabi. Ang buong araw, ipon mo tayong stamina. Targetin nyo lang 120 to 80 stamina. Okay, 120 naka 120 tayo ngayong araw. Minus nyo lang yung gas fee na tig 13 pesos. Mataas na yun guys, mataas na yung 13 pesos. Kasi naglalaro yan usually. 10 to 12, 13, 14, 15. Minsan nga pagbigay is mga 80. Ang bigay ng gas fee minsan nasa 15 pesos. Okay. Maraming salamat. Subscribe lang kayo guys. Kada atake natin mag-aano tayo, mag-live tayo. Okay, maraming salamat.